guys, it's me, 1010B. So, we're back with another video. And sa video today, as you can see, baka nagtataka kayo, grabe naman yan. Ganyan talaga yung buhok, basa, di man lang ready. Ganon. Kasi kaka-shower ko lang, kakahugis ko lang ng face ko. Rosy cheeks. Char! Siyempre, medyo nag-cheek tint ako dyan. Yan. So, ang gagawin ko is magre-review tayo ng isang product today. At ang re-review natin is a hair product. The Revlon One-Step Volumizer. It's a power for dryer. Basta brush siya na blower din at the same time. Ganon. Eh parang medyo nakita ko medyo marami naman magandang reviews about it. So, di kasi ako magaling mag-blower dahil diba may brush. So sabi ko, ay baka ito, madalian ako mag-blower. And, eto siya. This is the box. Kahapon medyo sinilip ko lang siya. Ichika pa ako. So, in-order ko to sa Amazon. Alam niyo naman, I'm your Amazon girl. And then, na-delay siya ng one day. Tapos the next day, pagising ko, sinek ko sa Amazon kung delayed ba ulit. Or ano na, nakalagay delivered. So, lumabas ako ng pinto. Walang box. Oh no! Walang box. So, sabi ko, ay baka sa likod. Tapos wala rin. Oh no! Sabi ko, shocks, nanakaw. Sabi ko, sa tagal-tagal ko nag-Amazon. Ngayon pa ba ako mananakawan? First time. Hindi parang ako, ano ba yun? Sayang naman. Ayoko nang bumili ulit. If you're curious, parang bili ko dito around $40-something. Pero diba, $40 pa rin yun. Hala. Kahapon, ang dali. Sabi ko pala kasi binuksan. Anyway, so ayan, di lumabas ako ulit. Sabi ko, shocks, wala. Check ko nga, baka sa gilid nila iniwan or nasan. Kasi parang ako, ano ba yan? May magnanakaw na pala. I mean, may magnanakaw na pero hindi pa ako nawalan sa dami-dami kong in-order sa Amazon at iniiwan lang nila sa labas ng pinto, ng bahay. Never pa ako nawalan. Tapos parang sabi ko, shit, di na ata ako magpapadeliver. And then, pagtingin ko sa may kanan ko, ha? May package sa labas ng kabilang bahay. E di ayun na nga. Pumunta ako. Medyo madilim na. Di binuksan ko yung flashlight ng cellphone ko. Pangalan kayo nandun. Grabe. Sa ibang pinto diniliver. Di syempre, narelieve naman ako. Kaso sa ko, shit, pag may nakakita sa akin, ako pa yung mukhang magdanakaw ngayon. Anyway, masaya lang ako kasi nakuha ko siya. Kamali lang sila ng delivers. So, this is it. Hindi pa natanggal kasi sinilip ko lang talaga siya. Ang laki niya. Okay. So, ta-dan! Baka gamit na to. Tingnan natin. No, it looks new. So, oval shape siya. And I think, ano siya, parang ceramic coated. Tingnan natin kung nakasulat. Oh, ayan. Oh, fan favorite. Over 40,000 reviews ng 4.5 star. So, ito siya. Ito yung controls niya. So, we have cool, low heat, and then high heat. Ayan. So, teka lang. Pinatutunan ko. So, let's try it. Kasi ang laki niya. Nakikita ko siya, puro long hair yung gumagamit. Ngayon, hindi ko alam kung magkakaproblema tayo sa maikling buhok. Kasi parang, oh, di ba? Ang laki niya. Parang, pwede. I see you. Wala pa, hindi pa nakabukas. Trinay ko lang. Saksak muna natin siya, mga friends. So, nakikita niyo, as you can see, ang cute ng color niya. You know, I love pink and I love black. So, black pink is your area. Ewan ko sa inyo. Anyway, so, very sleek design, medyo girly, kasi pink din yung bristles niya. Tapos parang may mga, ano siya, mga brush. Ewan ko kung anong tawag dyan. So, let's see. Ang lakas. So, ito yung cool. Low heat. Mainit. And then high heat. Ang ingay niya. Ang sakit sa tenga. Kakahiya. Char. So, ganito gawin natin. Brush muna tayo ng buhok. Saan ba yung hati ng buhok ko? Okay. Usually, ganito ginagawa ko. I kinda section my hair para mas madali. So, one side lang muna.
Gamitin natin ang high heat para mabilis matuyo. Isang basa akan mo, dapat ata tinawag. In fairness, volumizer nga siya. Ayan. Feeling ko dapat medyo i-towel dry mo muna yung hair mo. Ganon. Kasi sobrang basang-basa pa yung buhok ko. Medyo basa pa siya. Pero ilang ano lang naman yun. Paanbar. So, pagbigyan nyo na ako, first time kong ginamit. Uy, ayun, medyo tuyo na siya. In fairness, napaso yung tenga ko siya. Oh, para ka nag-rollers. Ay, madali na tayo. Ang tagal. Super easy niyang gamitin. Kaso, first time kong gamitin do, obviously. Kaso, medyo mainit lang dito na part kasi yung air nagbo-blow both sides. So, pag ginanyan mo, may hangin din na lumalabas dito. So, medyo mainit siya. Paandaran natin ang malamig. Very nice. See? Wala siyang fly away! Hindi fly away! Kasi alam mo na yung problema ng short hair, di ba? Dito, pag natin yung buhok ko na hindi ko blinover, hinayaan ko lang siya. Dito, papasok siya, tapos dito sa likod, toink! Like that, oh. Ganon, hindi siya pantay. O ngayon, i-fast forward na lang natin at nang matapos, no? Obviously, right-handed ako. Ang hirap sa right side. Actually, nakita ko yung iba ginagawa nila, sinastyle nila yung hair nila pa. Ganon. Kasi hindi pa ako magaling. Kasi nga, diba, first time ko to. Practice ako, tapos gagawa ko ng iba't ibang kayang hairstyle sa susunod pag magaling na ako. Wait nyo yan. After 100 use. In fairness, teka, namatay yung ano ko. Nabunod yung saksak ng ring light ko. In fairness, super easy niyang gamitin. Nakita nyo naman, diba? First time ko lang, pero look at that. Parang nagpa-blow dry ka sa salon, girl. Hindi ako magaling, pero napakadali niyang gamitin. Kita nyo yun? Ganun-ganun lang.
siya! Hindi siya nakakasising bilhin, in fairness. Ang tanong, gaano kaya ito magtatagal sa'yo? Pero di ba? Pwede mo na din siyang suklay. Libreng suklay, girl. Ang bigat nga lang. Di ko makita yung likod. Pero tingnan nyo. Gusto niya yun. Aba, tumingin pa. So, my thoughts? Hindi siya ganun ka mahal. Kasi may nakita kasi akong mga ganito ng ibang brand. Pero may mga $90 nito, 100 plus. Pero ito kasi, nakita ko ang daming magandang review. Although may mga nakikita din ako na pangat na review. Sabi niya nasira daw agad. Pero sana hindi naman. Babalitaan ko kayo kung masira. Anyway, una-una, ang ganda niya. Medyo mabigat lang. Kasi syempre, I'm sure may machine dito. Tapos, ang ganda ng itsura niya. Kasi color black. Pink. And, ang sobrang dali niyang gamitin. As in, parang kung hindi ka magaling mag-ayos ng hair mo, kung gusto mong mabilisan, ayaw mo ng maraming tools. Kasi ito na, brush na, ito na rin yung blower. Kasi diba minsan, ang hirap na may hawak kang brush sa isa mong kamay. Doon ako nahihirapan eh. Ang laki din ng brush ko, no? So, may hawak akong brush, tapos blower ka. Ito, sobrang easy. Kasi, ito na siya eh. Ilalagay mo na yung kamay mo, tapos ayan na siya. Tapos, ang ganda pa dito. Ito, may hawakan siya dito. Medyo warm siya, pero hindi naman siya ganun kainit na pwede mong mahawakan na pagka gamit mo dito para pang tulong mong pag-turn. Super easy. Kung mahilig kayo mag-blower, magpatayo ng hair, ng mabilisan, nire-recommend ko siya. Hindi kayo magsisisi. Ewan ko lang kung biglang masira to. Yun, nakakasisi yun. Pero yung performance niya sa value ng money, sobrang okay siya. Ang ganda niya, promise. Anyway, kung may gusto pa kayong i-review ko na ibang produkto, huwag naman masyadong mahal, guys. Comment nyo down below. Tapos, sige, try kong bilhin at try kong gamitin para sabay-sabay natin makita kung okay ba. Pero, ito, okay siya. Ganda na ng buhok ko. Volumized nga. Next time, ifa-fly away ko naman para makita natin ang variations ng gamit ng blower na to or airbrush. I don't know what it's called, but whatever it is, it's nice, it's pretty, it's good. Like me, just. So, I'll see you in my next video. I hope you're having a great day. Bye! Hindi ako move on, guys. Ang ganda na po ko. Ganda niya. Uy. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Oh my God, pinadali niya yung buhay ko. Promise. Tara na. Sige, shower na ako. Ganyan. Tapos sige, kaya mong tapusin. And probably, hindi ka pa magaling mga 15 minutes. Pero shit.